Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Randy. Taong 1975, Binabag, Cebu. Noong mga panahong ito, nasa edad 25 anyos na si Randy. Lagpas na sa pagiging binata pero wala pa ring sariling pamilya. Paano ba naman kasi ang pangit ng ugali niya? Hindi na nga kagwapuhan, mahilig pang manakit ng kapwa. Kaya naman ang dati niyang karelasyon, iniwan siya. Isinama nito ang kanilang mga anak hanggang sa hindi niya na ito nakita. Pero dahil sa kanyang ugali at barkada, parang hindi man lang siya nito naapektuhan. Nagpatuloy lang siya sa kanyang mga ginagawa hanggang sa mapansin na rin ito ng kanyang mga magulang. Maraming beses nang pinayuhan si Randy ng kanyang ama pero hindi ito nakinig. Wala rin itong respeto sa mga magulang niya kaya sa katagalan kung saan-sana ito nakikituloy para lamang mabuhay. Kapag ka naman umuuwi siya, ganun palagi ang naririnig niya sa tatay niya. Tandaan mo, Randy, hindi sa lahat ng oras malakas ka. Yang mga kaibigan mong yan, hindi yan panghabang buhay sa tabi mo. At maunawaan mong mga sinasabi ko kapag nagkasakit ka o nanghina. Hindi ko ipinagdarasal na sana mangyari ito sa'yo. Ang sa akin lang ayusin mo ang pananaw mo sa buhay hanggat hindi pa nahuhuli ang lahat. Gusto kitang tulungan, anak. Pero paano ko ito magagawa kung ikaw mismo tinatanggihan mo ang tulong na gusto kong ibigay sa'yo? Basta, kapag nagkaproblema ka, bumalik ka rito. Ngunit kahit anong payo at pakiusap ng kanyang mga magulang, parang baliwala ito sa kanya. Sa isip-isip niya, mga walang kwentang bagay ang pinagsasasabi ng dalawa. Kesyo hindi siya nito matutulungan, alam niya ang ginagawa niya at kung ano-ano pa. Nagpatuloy ng 1.5 taon ang ganun niyang gawain sa kanilang lugar pinuno. Hanggang sa isang gabi, may nangyaring hindi maganda. Sa kasagsaga ng kanilang pag-iinuman, may dumating na 2 lalaki. Hindi naman ito direktang lumapit sa kanila, gawa ng ang kanilang pinag-iinuman, malapit lang sa kalsada. Pero nang makita ito ni Randy, dali-dali siyang tumayo at kinumpronta ang mga ito. Napansin niya kasi na patpati ng 2 lalaki, kaya medyo lumakas ang kanyang loob. Ang sabi ng isa niyang kasama bago niya ito iwan, "Kakaiba talaga ang utak mo, Randy. Ikaw lang ang kaisa-isahang taong nakilala ko na nakokontrol ng alak. Hindi mo ikakatapang yan, kaya bumalik ka na lang dito." Pero nang marinig niya ang sinabi nito, minura niya lang ang kainuman niya at dagdag pa niya na, Kasi duwag ka. Ina mo. Pagkatapos ko dito sa 2, ikaw ang isusunod ko. Matapos niya itong sabihin, medyo nagkainitan sila. Ang kaso, madali din naman yung nawala dahil sa mga kaibigan nilang nakisawsaw. At dahil dito, kung kaya't pinili na lang din ang kanyang nakasagutan na manahimik. Hindi na siya nito tiningnan pa hanggang sa malapitan niya ang 2 patpating lalaki. Pagharang niya sa daraanan nito, kagad siyang kumuha ng kahoy habang walang habas itong pinagmumumura. Yun bang parang malaki ang kasalanan ng mga ito kahit unang beses niya palang itong makita? Akala niya kagad na matatakot ang 2, pero nang makita niyang nagpatuloy lang ito sa paglalakad, mas lalo pa siyang nakaramdam ng matinding galit. Kaya naman nang magkalapit sila, tsaka niya ito sinunggaban kasabay ng paulit-ulit niyang paghataw ng kahoy na nakuha niya. Kahit lasing na noon si Randy, hindi may pagkakailang nakakatama pa rin ito. Maya-maya pa, umiyak yung 2 lalaki. Dali-dali rin itong tumakbo papalayo hanggang sa makadistansya na ito sa kanya. Nang makita naman niya ang ganoong sitwasyon, di niya na ito sinundan. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito,
Pangisi-ngisi siya na parabang nagtagumpay siya sa kanyang plano. Ilang minuto pa ang lumipas. Tumigil ang dalawa sa pag-iyak at paunti-unti nanlisik ang mga mata nito. Isa-isa sila nitong pinagmasdan bago ito tuluyang tumalikod. At sa pagtalikod ng mga taong yon, nag-iwan ito ng kakaibang bakas at presensya. Ayon sa mga kasamahan ni Randy, na sa pagkawala ng dalawa, nakaamoy sila ng dugo at malansa. Magkakalahating oras nagtagalang ganoong amoy hanggang sa muli nilang makita ang pagbalik ng dalawang lalaking ginulpi niya. Pero sa pagkakataong yon, meron na itong kasamang matandang babae. Malayo pa lang, habang nagkakatuwaan ng kanilang grupo, napansin na ito ni Randy. At nang malapit na ang mga ito, dito na tumahimik ang lahat. Walang sabi-sabi, dali-dali siyang tumayo kasabay ng pagtanong niya rito ng, Anong kailangan nyo? Gusto nyo bang masaktan ulit? Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kagad siyang kumuha ng patpat. Yung patpat na kinuha niya, ang siya ring mismong patpat na ginamit niya kanina. Walang sabi-sabi, kagad siyang tumayo at naglakad. Ngunit bago pa man siya makalayo sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama, may isa sa mga kaibigan niya ang nagbigay babala sa kanya. Randy, mag-iingat ka sa mga yan ha. Yung matandang kasama nila, kilalang aswang yan sa Karatig Baryo. Kung hindi ka makikinig, bahala ka na sa buhay mo. Nang marinig niya yon, hindi siya nagsalita. Basta ang ginawa niya, nagpatuloy lang siya sa paglalakad hanggang sa makaharap na niya ang tatlo. Akala niya maidadaan niya ito sa lakas, pero paghampas niya rito ng patpat, nakita niya kung papaano ito salagin at kunin sa kanya ng matanda na parabang bata ang pumalo rito. Pagkaagaw sa kanya ng patpat, bigla siya nitong sinuntok sa balikat dahilan ng pagsakit ng buto niya. Agad siyang namilipit dahil sa sakit, sa puntong napawi nito ang kanyang kalasingan. Pagbagsak niya sa lupa, dali-dali siyang humingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan pero walang naglakas ng loob. Bawat isa sa mga ito nanatili sa kanilang kinauupuan na parabang walang napansing pagtatalo. Nang masipat naman yun ni Randy, nagpumilit siyang tumayo hanggang sa masunggaban na siya ng matandang babae. Kitang-kita niya ang pagbao ng mga daliri nito sa kanyang tiyan, pero katakatakang wala siyang nararamdamang sakit ni hapdi man lang. Dahil dito, kaya kaagad nagpang-abot ang kanilang mga paningin. At nang makita niya ang mga mata nito, nasipat niya ang totoong anyo ng matandang kaharap niya. Dahil sa pangyayari, kung kaya't kaagad siyang nakaramdam ng takot. Pinilit niya noong magsalita pero sadyang wala siyang boses at pilit nitong tinitikom ang kanyang bibig. Nagpatuloy ito ng ilang segundo bago niya ito marinig na nagwika sa kanya ng, Dahil sa pagiging balasubas mo, isusumpa kita. Hanggat may hiningang lumalabas sa katawan mo, buhay kang kakainin ng sumpang ito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nakita niya ang berdeng liwanag na dumaloy sa pulso patungo sa mga daliri nito. Kagad niya itong naramdaman na pumasok sa kanyang katawan hanggang sa mawalan siya ng malay. Pagbalik ng ulirat niya, umaga na. Nasa bahay na rin siya ng kanyang mga magulang at kasalukuyan siyang binabantayan ng kanyang ama. Di kalayuan dito, nakita niya ang manggagamot na tumutulong sa kanya. Dala ng kuryosidad, dali-dali siyang umupo at nagtanong. Pero bago pa man siya tuluyang makaupo, kagad niyang naramdaman ang kirot sa kanyang tiyan. Paghawi niya ng damit, nakita niya ang 10 maliliit na sugat na parabang tusok ng pako. Namamagana ang mga ito, tapos sa estado nito, parang hindi na yun basta-basta mapapagaling.
Nung makita naman ito ni Randy, dito na nagwika sa kanya ang manggagamot ng, Matindi ang kinakaharap mong problema, Randy. Yang mga sugat mong yan, hindi yan ordinaryo. Sumpayan ng isang gabunan. Hindi ko kayang tukuyin ang pinagmumulan ng sumpa, kaya humanda ka. Dahil maya-maya babiyahe tayo palambusan. Kikitain natin doon ang maestro kong Divino. Siya lang ang may kakayahang gumamot ng mga sumpang dinadala mo. nang marinig ito ni Randy, hindi na siya nagsalita pa. Alam niya kasi na mas nakakaalam ang manggagamot kumpara sa kanya. Kaya bago sumapit ang tanghali, umusad sila kasama ng tatay niya. Habang naglalakbay, inakala niya noong simpleng lugar lang ang pupuntahan nila. Pero pagdating nila ng lambusan, nagulat siya kasi hindi sila tumuloy sa mismong bayan. Sa halip lumihis sila ng landas hanggang sa mapasok nila ang isang liblib na lugar na purong mga magsasaka at tagabundok lamang ang dumaraan. Milya-milya rin ang layo nito sa mismong bayan, kaya madalang sila ritong makakita ng kabahayan. 3 oras nilang tinahak ang baku-bakong daan bago nila marating ang isang maliit na palayan kung saan nakatira ang halos 15 pamilya. Payak ang pamumuhay sa lugar at makikita mo ang kahirapan sa bawat mukha ng mga bata. Nang mapansin ito ni Randy, di niya halos maunawaan ang dahilan kung bakit nagtsatsaga ito sa lugar na yon. Kaya dala ng kamangmangan, naitanong niya ito sa manggagamot na tumulong sa kanya. At nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, kaagad itong sumagot ng, Mukha lang silang walang makain. Pero di hamak na mas maganda pa ang buhay nila kesa sayo. Alam mo kung bakit, Randy? Dahil nasa ilalim sila ng proteksyon ng Divino. Payong nakatatanda, huwag mo kaagad husgahan ang mga nakikita mo. Mapanlin lang ang mga mata, kaya napakadali nitong nadadaya ang ating mga puso. dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na siya nakaimik. Hanggat maaari, pinanatili niya ang pagiging mahinahon sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na kailangan niya pa ang tulong nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narating nila ang bahay ng maestro ng manggagamot. Malayo pa lang, wala siyang nakitang espesyal sa tahanan. Kagaya lang din ito ng mga tipikal na bahay ng mga matatanda na bukod sa luma, halos malapit ng magiba. Pagpasok naman nila sa loob, dito nila nakita ang matandang sinasabi nito. Ayon kay Randy, na nung makita niya ito, medyo nakaramdam siya ng pagkagulat dahil malayong malayo ito sa taong iniisip niya. Ang inaakala niya kasi, ang matandang Divino ay may malaking pangangatawan, malakas, at higit sa lahat, parang bata pa kung kumilos. Ngunit yung matandang bumungad sa kanya, halatang uugod-ugod na. May tungkod na rin itong palaging hawak na parabang ito ang bumabalanse sa kanyang katawan. Matapos niya yung masilayan, napayuko lang naman siya habang nag-iisip at inaalala ang kanyang mga tinamong sugat. Maya-maya pa, dito na lumapit sa kanila ang matanda para kausapin ang disipulo nito na halos nasa 70 taong gulang na. Pagkatapos ng nangyaring kumustahan, kagad naman itong lumapit sa tatay niya para mangumusta. Bahagya itong nagkausap bago ito dumiretso sa kinaroroonan niya. At sa pagharap nilang dalawa, kagad siya nitong tinitigan ng mata sa mata bago yun mahinahon na nagsalita. Tama nga ang aking disipulo. Hindi maganda ang lagay mo. Pero huwag kang mag-alala, iho. Malapit ka nang gumaling. Tiisin mo lang. Manalig ka. At higit sa lahat, huwag kang makakalimot sa iyong pananampalataya. Pagkasambit nito ng Divino, kagad itong nagdasal bago siya nito ipasok sa loob ng bahay.
Pagdating nila sa sala, pinahiga siya nito at paulit-ulit na dinasalan. Nagtagal ng ilang minuto ang engkantasyon bago siya nito painumin ng kape na may kakaibang lasa. Pinaghalong mapait at maasim ang kapeng ipinainom sa kanya, kaya nung matikman niya ito medyo nagulat siya. Hindi ito kaagad natanggap ng kanyang sistema, ngunit pinilit niya itong lunukin sa pagbabaka sakaling ito ang gagamot sa kanya. Pagkatapos ng ilang minutong pagtitiis, naubos niya ang ipinainom ng matanda. Akala niya tapos na, pero hindi pa pala. Dahil ayon sa Divino, yun palang ang simula ng kanilang gamutan. Dagdag pa nito na, hindi basta-bastang matatanggal ang ganoong kalakas na antas ng sumpa, kaya nangangailangan ito ng matinding oras at sakripisyo. Kailangan ding nakakondisyon ng kanyang katawan upang hindi siya nito basta-bastang maimpluwensyahan at matalo. Dagdag pa ni Randy na, sa loob ng sumunod na 3 oras, walang tigil siya nitong pinausukan ng kamangyan na nasa loob ng katawan ng isdang sinunog nito. May mga pinatay na rin itong manok para sa pasasalamat sa mga engkantong tutulong sa kanila. Ngunit pagkaraan ng 3 oras, tila bang wala pa ring nagbago sa katawan niya. Ganon pa rin ang nararamdaman niya, dahilan para magkaroon na siya ng pagdududa. Dala ng kuryosidad ni Randy, kagad niyang kinompronta ang Divino ukol sa ginagawa nito. Kesyo hindi yun umeepekto, wala namang pagbabago at kung ano-ano pa. Subalit nang marinig nito ang kanyang sinabi, kaswal itong sumagot ng, Kaya walang nagbabago dahil hindi ka naniniwala. Tandaan mo, kapag hindi ka naniniwala, walang e-epekto sa mga gamot na ibibigay ko sa iyo. Masyado kang nagdududa sa kakayahan ko, kaya hindi nadidinig ang iyong pagsusumamo. Matapos itong marinig ni Randy, dito na siya parang nahimasmasan. Magmula noon, lahat ng ibinigay sa kanya ng matanda ay kanya nang pinaniwalaan. Paunti-unti, inalis niya ang kanyang mga pagdududa hanggang sa paniwalaan na niya ang lahat ng mga ginagawa nito sa kanya. 3 araw siyang nanatili sa bahay ng matanda, kung saan sa loob ng 3 araw, katakot-takot na gamutan ang kanyang pinagdaanan. Nalagay na rin noon sa peligro ang buhay niya, dulot sa pagkawala ng maraming dugo, buhat sa mga hiwang ginawa nito malapit sa kanyang sugat. Awa ng Diyos, naging maayos ang lahat. Nung makaligtas siya, tuloy-tuloy na ang paghilom ng sugat niya. Pagkaraan pa ng 2 araw, pawang mga pilat na lamang ang natira. Bumalik na rin ang kanyang lakas hanggang sa maging normal na ang kanyang katawan. Pagkatapos nito, inilahad sa kanya ng Divino na magdoble ingat sa posibleng paghihigante ng nilalang. Nung maalis kasi nito ang sumpa sa katawan niya, naramdaman nito ang matinding galit na may gawa nito sa kanya. Aminado rin ng Divino na hindi magiging maganda ang kahahantungan nito, kaya hanggat maaari, umiwas at sumunod siya sa lahat ng payong ibibigay nito sa kanila. Nang marinig ni Randy ang sinabi nito, kagad naman siyang sumang-ayon. At kinahapunan ng araw na yon, bumalik na sila sa kanilang lugar. Pag-uwi niya ng bahay, pakiramdam niya nagbago ang lahat. Magmula noon, pinilit niyang magbagong buhay. Mag-iisang linggo siyang hindi lumuwas sa kanila hanggang sa maimpluwensyahan na naman siya ng mga kaibigan niya. Nang mapansin ito ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na kumprontahin siya. Lahat ng peligro at babala ay ibinahagi nito sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, tumagal lang ito ng ilang araw sa isip at puso niya. Habang lumilipas kasi ang gabi, tila bang mas lumakas ang tawag ng kanyang mga kaibigan hanggang sa kalaunan hindi niya na ito natanggihan. Isang gabi, pagbisita ng mga ito, kagad niyang pinuntahan ng tatay niya para magpaalam. Ngunit sa kasamaang palad,
hindi ito sumang-ayon sa nais niyang mangyari. Ang naging sagot nito, Walang magandang dulot ang pag-iinom sa buhay ng tao, anak. Matanda ka na. Dapat alam mo yan. Hindi ka man lang ba nahihiya sa mga kapatid mo? Sila may kanya-kanya ng trabaho at pamilya, habang ikaw wala pa ring pakinabang. Nakakasuka ka. Isa kang malaking kahihiyan para sa ating pamilya. nang marinig ito ni Randy, hindi na rin siya nagsalita pa. Pakiramdam niya kasi, yung galit ng tatay niya ay nagmumula sa mga nakaraan niyang ginawa. Inaasahan naman niya ito, pero sa pagkakataong yon, nakasisiguro siya na hindi niya nababalikan ang buhay na yon. Kaya naman para makaiwas, pinaunlakan na lamang niya ang kanyang mga kaibigan. Nagbabakasakali siya na sa pamamagitan nito, makalimot siya sa mga bagay na kasalukuyan niyang pinagdadaanan. Habang sila'y naglalakad, napag-usapan nila ang lugar na kanilang pupuntahan. Ayon sa mga kaibigan niya, sa bahay na sila mag-iinuman para makaiwas. Dagdag pa ng mga ito na uuwi rin sila ng mas maaga upang hindi siya mapagalitan ng tatay niya. Dahil sa sinabi ng mga ito, literal na napanatag siya. Pagdating nila sa bahay ng kaibigan nila, kagad silang pumuesto sa bakuran nito. Di na sila pumasok noon sa loob dahil ayon sa ama ng kaibigan nila, nagpapahinga na ang lahat ng mga kapatid nito. Ayaw niya yung may istorbo dahil may pasok pa ito kinabukasan. Kaya wala na rin silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagkaraan ng ilang oras, nagsimula na ang kasiyahan. Tubalang ang kanilang pinagsaluhan pero lahat sila nalasing. Pagtungtong ng 11:11 ng gabi, nang akmang malapit na itong maubos, dito na nagsimula ang mahaba-haba nilang pag-uusap. Noong una, purong mga dalaga lamang ang mga pinag-uusapan nila. Pero habang tumatagal, nalilipat na ito sa mga bagay na hindi normal na nangyayari sa kanilang lugar. At kabilang sa mga bagay na yon, ay ang mga kwento nito patungkol sa mga multo at sa mga nilalang na hindi basta-bastang nakikita ng tao. Nang marinig naman yun ni Randy, kagad na sumariwa sa isip niya ang tungkol sa nangyari sa kanya. Ayaw na sana niya yung pag-usapan, pero habang nag-iisip siya, aksidente itong nabanggit ng kanyang kasama. Randy, hindi ba ilang araw kang nawala dahil sa matandang aswang na nakalaban mo nung gabi? Ano pala ang nangyari dun? Magkwento ka naman para may ideya kami. Alam namin na kahit ikaw, nakaranas na ng mga bagay na sinasabi namin. Dahil sa sinabi nito, kagad namang sumang-ayon ang mga kaibigan niya. Noong una, pinilit niyang tumanggi. Pero habang tumatagal, mas lalo ring tumitindi ang kagustuhan ng mga ito na malaman ang kanyang mga pinagdaanan. Kaya sa kasamaang palad, napilitan na rin siyang magsalita. Naisip ni Randy, wala naman itong problema dahil kwento lang naman. Pero hindi niya alam, may mga nakakarinig sa mga bagay na kanyang sinasabi. Ilang minuto pa ang lumipas, habang inilalahad niya ang tungkol sa mga pinagdaanan niya, dito siya nakaramdam ng kakaiba. Yung hangin bigla na lang lumamig, kasabay ng napakalakas na pagsimoy. Ang kaso, sa halip na sila'y maalarma, ginawa lang itong katatawanan ng mga kaibigan niya. Ang akala kasi nila, uulan dahil sa agarang pag-iba ng klima. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, senyalis na ito ng mga paparating na nilalang. Walang kamalay-malay noon si Randy na minamanmanan na pala siya ng mga tagapagmasid ng matanda. Ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, dito na nga nangyari ang mga bagay na ikinakatakot niya. Sa hindi malamang dahilan, may narinig silang alulong na nagmula sa malayo. Napakalakas ng huni nito, na kaagad din namang naglaho. At pagbalot ng katahimikan sa paligid, ito kaagad ang naging sentro ng kanilang usap-usapan.
Ayon sa mga kaibigan niya, Hala, baka narinig tayo ng matanda. pagkasambit nito ng mga katagang yon, sa halip na sumeryoso ang mga kasama nila, tila bang ginawa pa nila itong katatawanan. Kesyo hindi naman ito totoo, masyadong imposible na marinig ito ng matanda at kung ano-ano pa. Subalit pagkaraan lang ng ilang segundo, may kung anong bagay na bumagsak sa tabi nila at sa isang iglap, natahimik silang lahat. Paunti-unti, ibinaling nila roon ang kanilang paningin hanggang sa makita nila ang isang bagay na binabalot ng dugo. Kaya nila nakumpirma na dugo ito dahil bumagsak ito sa siga malapit sa kanilang pinag-iinuman. Noong mga oras na yun kasi pinuno, nakasanayan na ng mga tao na gumawa ng siga kapag umiinom ng gabi. Siyempre, hindi pa lahat meron noong kuryente, kaya nakakatulong talaga ito ng malaki. Pagsilay nila rito, kaagad nilang nakita ang malaking parte ng katawan ng tao. Simula ito bewang hanggang talampakan, kaya nang masipat nila ito, kaagad itong nagdulot ng hindi maipagkakailang takot. Walang sabi-sabi, bigla silang nagsipulasan papalayo sa kanilang mga kinauupuan. Nagmamadali sila noong pumasok sa loob ng bahay pero sa kasamaang palad nakasarado ito sa loob. Sinubukan din ng kaibigan nilang anak ng may-ari na tawagin ang kanyang ama, pero di sila nito naririnig hanggang sa may lumapag na kakaibang nilalang sa harapan mismo ng bahay. Binabalot ito ng kulay itim na anino na kahit anong liwanag ng siga, hindi pa rin nila ito makita. Basta, ang nasilayan lang nila ay ang kakaiba nitong itsura at wangis sa puntong lahat sila na wala ng lakas ng loob na kumprontahin ito. Ilang minuto rin nila itong pinagmasdan bago yun umatungal ng napakalakas hanggang sa sugurin na sila nito. Dala ng matinding takot, dalawa sa mga kasamahan nila ang napilitang tumakbo patungo sa kakahuyan habang sila naman naiwan malapit sa pintuan. Ayon kay Randy, kaya hindi sila nagpumilit na umalis sa lugar na yon dahil sa narinig nila ang tinig ng ama ng kaibigan nila habang mabilis na lumalapit sa pintuan. Ayon kay Randy, kaya hindi sila nagpumilit na umalis sa lugar na yon dahil sa narinig nila ang tinig ng ama ng kaibigan nila habang mabilis na lumalapit sa pintuan. Pagbukas nito, kaagad sila nitong pinapasok kasabay ng pagwika nito ng, Mga buisit! Bakit bang ingay-ingay nyo? Nang marinig nila ang sinabi nito, hindi nila ito sinagot. Basta ang ginawa nila, pilit nilang isinarado ang pinto hanggang sa matrangka na nila ito. Nang tuluyan na nila yung maisarado, dito nila narinig ang paglipad ng nilalang hanggang sa maglaho na yon na parang bula. Matapos nun, dahan-dahan nang bumalik sa katahimikan ang buong paligid. Si Randy at ang kanyang mga kasama na iwan sa loob ng bahay, tahimik habang nakaupo sa sahig. Bawat isa sa kanila ay nanginginig, dulot ng matinding takot. Di rin sila makausap hanggang sa lumipas ang ilang oras. Nang mapansin ito ng taong nagmamagandang loob sa kanila, minabuti nito na hayaan na lamang sila hanggang sa sumapit ang umaga. Kinabukasan, dito pa lamang sila nito nakausap ng maayos. At sa kanilang pag-uusap, dito nila naalala ang tungkol sa dalawa nilang kasama. Nang mabanggit nila ang tungkol dito, kaagad naman silang nagsagawa ng paghanap pero hindi nila ito nakita pa. At pagkaraan ng 2 araw, natuklasan ng mga taga-baryo ang tungkol sa 2 labi na halos lumubog na ang kalahati sa gitnang bahagi ng palayan. Inuud na rin ng mga ito at sa kanilang estado, hindi na sila basta-bastang makikilala. Bukod kasi sa wala silang mga saplot, parang tinalupan din ng mga mukha nila. Wakwak ang kanilang mga katawan at nagkalat sa buong paligid
ang kanilang mga laman. Nang marinig naman nila ang tungkol dito, nagmamadali silang pumunta sa pinangyarihan ng insidente. Malakas kasi ang kutob nila. Ngayon ang kanilang mga kaibigan, gawa ng unang-una, wala namang ibang nawawala sa lugar nila. Kaya kahit hindi sigurado, naglakas loob silang puntahan ito hanggang sa dito na nga nila makita ang iilang mga senyales na ito na nga ang mga taong hinahanap nila. Sa pamamagitan ng buhok at mga pilat sa katawan, nakilala nila ang mga biktima na siya namang kinumpirma ng pamilya nito. Pagdagsa ng mga mahal nito sa buhay, kagad namang umalis si Randy. Dali-dali siyang bumalik sa kanilang bahay para ilahad sa kanyang ama ang mga naging karanasan niya. Naniniwala kasi siya na meron itong kaugnayan sa mga napag-usapan nila ng mga kaibigan niya. Kalaunan, nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad itong sumagot sa kanya ng, Binalaan ka na namin tungkol sa mga bagay na yan. Pero nung ginawa mo, hindi ka naniwala. Ang problema kasi sa'yo, basta gusto mo, susundin mo. Akala mo ba, Randy, habang buhay kang suswertehin sa mga yan? Paano kung malasin ka? At ikaw naman ang mapahamak? Hindi mo man lang ba yan naisip? Pagkarinig naman niya sa sinabi ng tatay niya, kaagad siyang humingi ng tawad. Nangako rin siya na hindi niya na ito uulitin, pero hindi niya nakumbinse ang tatay niya. Alam kasi nito ang ugali niya, kaya halos lahat ng lumalabas sa kanyang bibig, di na yon naniniwala. Dumaan ang mga araw, muling nagbago itong si Randy. Sinikap niyang layuan ang kanyang mga bisyo at barkada sa pamamagitan ng pagtulong sa kanyang ama. Pero habang tumatagal, para bang mas lalo lang siya nitong natutukso. Kapag dumadaan kasi ang kanyang mga kaibigan sa kanilang bahay, palagi nitong ibinabahagi ang tungkol sa mga lugar na kanilang napupuntahan. Dagdag pa ng mga ito na, 2 pista na ang napuntahan nila nang hindi siya kasama. Nang marinig niya ang tungkol dito, panay lang ang kanyang pagtango habang pinagmamasdan ng kanyang ama na nagkakape kasama ng nanay niya. Ayon sa kanya, gusto nang kumprontahin ng tatay niya noon ang mga kaibigan niya, pero pilit lang itong nagpipigil dahil sa pakiusap at payo ng kanyang ina. Alam kasi nito na hindi na siya bata, kaya walang rason para ipahiya siya sa karamihan. Pagtatapat pa nito na, alam na niya ang kanyang ginagawa at anuman ang kanyang magiging desisyon, nasa sa kanya na yon. Dahil sa ganoong payo ng kanyang ina, di niya rito maiwasang magpasalamat at mamangha. Pakiramdam niya kasi, naiintindihan siya nito. Pero ang totoo, halos wala na rin itong pakialam sa kanya. Matagal na kasi nitong gusto na lumaya siya sa kanila. Siya lang naman yung may ayaw. Di rin ito sinang-ayunan ng kanyang ama. Gawa ng kahit ganoon siya, naniniwala pa rin ng tatay niya na kailangan niya pa ng gabay at kalinga mula sa kanila. Ngunit ang ganoong pangungunsinte, ang siya palang magdadala sa kanya sa tiyak na kapahamakan. 2 linggo ang lumipas magmula noong natagpuan nila ang labi ng kanilang mga kaibigan na wala na naman ng takot sa katawan niya. Minsan, kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon, palihim siyang sumasama sa mga ito para gumala. At sa ilang beses na pagsama ni Randy sa mga ito, wala namang nangyari. Ayon sa kanya, magmula noong nawala ang kanilang mga kasama, hindi na sila gaanong umiinom ng gabi. At ang tanging pinagkakaabalahan nila ay ang mga sayawan na kanilang nababalitaan. Gaano man ito kalayo, pinupuntahan nila ito para makapagsaya lamang. At para mas lalong masiguro ang kanyang kaligtasan, humingi na rin siya noon ng tulong sa manggagamot na kanilang nilapitan. Naniniwala siya na kapag meron siyang suot na pangontra, lulubayan siya ng mga masasamang espiritu at elemento. Kaya naman halos ginawa na niya, makuha lamang ang pabor ng manggagamot.
At nang makataglay na siya ng anting-anting, dito na siya mas lalong naglakas loob na gawin ang mga bagay na magpapasaya sa kanila. Hindi na rin niya naalala ang payo sa kanya ng manggagamot ukol sa anting-anting na taglay niya. Akala niya kasi, kahit hindi niya nagawin ang mga dasal, basta suot lamang niya ito, ay gagana na ang bisa. Pero isa itong malaking pagkakamali. Dahil lingid sa kanyang kaalaman, lahat ng karga ay nangangailangan ng pagkain. Itong hindi niya naunawaan, kaya habang tumatagal na suot niya ang agimat, wala siyang kamalay-malay na unti-unti nang nawawala ang bisa nito. Isang gabi, tuluyan na ngang namatay ang tanga niya. Nagkataon din noong may nabalitaan silang pista sa kabilang barangay, kaya 7:00 pa lamang ng gabi, naghahanda na sila. Pagdating ng kanyang mga kaibigan, nakita niya itong nakaporma na. Si Randy naman, kanina pang naghihintay, kaya nang tawagin siya nito, dali-dali siyang lumabas ng kanilang bahay. Bitbit ang dahon ng nyug, kagad nila itong sinindihan upang magbigay tanglaw sa kanilang daraanan. Ganon kasi ang ginagawa noon ng mga binatilyong dumadayo sa sayawan, nagsusunog ng dahon ng nyug kapag wala silang mahanap na gasera. Mas madali lang itong dalihin kumpara sa gaserang ginagamit ng mga magulang nila. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pakikipagbiroan ng kanyang mga kaibigan. Literal na wala silang iniisip maliban sa pista na kanilang madadatnan. Pagkaraan lamang ng kalahating oras, narating na nga nila ang Karatig Barangay. Malayo pa lang, sumasalubong na sa kanila ang malalakas na tugtuging malimit noong patugtugin kapag pista. Marami na rin silang nakikitang mga taong naglalakad sa kalsada at mga tindahang nakabukas para maghanap buhay. Nang masipat nila ang mga ito, dali-dali naman silang naglakad patungong plaza. Inabot pa ng ilang oras ang kanilang paghihintay bago sumapit ang sayawang pinakaasam-asam nila. Nagtagal ng 3 oras ang kasiyahang yon pinuno bago sila umuwi. Bandang 1:00 na ng madaling araw nang lumabas sila ng barangay. Walang kahit na anong kasabayan, literal na sila-sila lang. Papalabas pa lamang ng barangay, panay na ang pagkausap sa kanila nung isa sa mga kaibigan niya. Kesyo doon na lang sila matulog, kinakabahan itong umuwi ng ganoong oras at kung ano-ano pang pananakot. Akala nito may impluwensyahan sila, pero sa halip na masindak, nagalit ang isa sa mga kaibigan ni Randy. Ano ka ba, Buboy? Bading ka ba? Bakit takot na takot ka? Marami naman tayo ah. Tsaka ano bang inaalala mo? Ang lapit-lapit lang naman dito ng bahay natin. Sa susunod, kung magkagaganyan ka pa, huwag ka na lang sumama. Pinapainit mo lang ang dugo namin eh. Nang marinig naman ito ng kaibigan nila, wala na rin itong nagawa kundi ang tumahimik at sumunod. Dahil dito, kaya dali-dali na silang naglakad hanggang sa makalayo na sila sa entrada ng barangay. Pagdating nila sa kakahuyan, wala naman silang naramdamang kakaiba. Literal na tahimik ang paligid, wala silang naririnig na kahit na ano, at wala rin silang mga nararamdamang hindi kaaya-aya. Akala nila isang normal na gabi lang ang lilipas. Pero maya-maya pa, nang papalabas na sila sa kakahuyan, nakarinig sila ng huni ng ik-ik. 2 beses lang itong humuni pinuno, pero yung mga kaibigan niya halos magsipulasa na papalayo. At para mailigtas ang kanilang mga sarili, napilitan ng mga ito na iwan ang mga sulong dala-dala nila. Inaasahan naman niyang mangyayari ang ganoong bagay, lalo pat kilala nila kung anong uri ng aswang ang ik-ik na narinig nila. Ayon sa kanya, madalas niya na itong marinig sa kanyang ama, pero hindi pa siya nakakita o nakarinig ng ganoong uri ng nilalang. Naniniwala rin siyang hindi ito totoo dahil para sa kanya, walang tao ang may kapasidad na magbalat kayo. Ngunit noong marinig niya ito,
nabago ang kanyang pananaw. Kahit may tangan siyang agimat, hindi niya maiwasang sumunod sa mga kaibigan niyang nagkanya-kanya na. Pagkaraan ng ilang minutong pagtakbo, tumigil ang paghuni, dahilan para huminto na rin sila. Kahit nababahala yung mga kaibigan niya, hinintay nito ang kanilang mga kasama hanggang sa sila'y mabuo. At nang makumpleto na sila, kagad silang kumuha ng tuyong dahon ng nyog para gawing sulo. Wika pa ng isa sa mga kasama nila. Magmadali na tayo, bago pa tayo nun masundan. Nang marinig nila ito, kagad naman silang naglakad. Habang binabagtas ang daan, tahimik ang lahat. Literal na walang imikan, pero bawat isa ay maiging nakikiramdam. Maya-maya pa, pagsilay nila sa baryo, mabilis na silang tumakbo papalapit dito. Bago kasi sila makarating doon, kailangan nilang daanan ng gitnang bahagi ng palayan. Mag-iilang metro rin ang haba nito, kaya sa mga ganoong sitwasyon, alam nila na hindi yon biro. Habang tinatahak nila ang daan, panay ang ginagawa nilang pagmasid sa paligid. Tahimik pa rin ang bawat isa hanggang sa may makita silang malaking itim na baka na sumusugod sa may bandang kaliwa nila. Napakabilis nito, kaya kahit medyo malayo ito sa kanila, kaagad sila nitong naabutan. At nang makalapit na ito, walang kaabog-abog nitong sinuwag ang isa nilang kasama na nasa likod lang niya. Bigla itong tumilapon sa kahon-kahon ng palay hanggang sa hindi na nila ito makita. Gusto pa sana nila itong tulungan pero nang masipat nila ang laki at kakaibang anyo ng baka, hindi na sila tumuloy sa kanilang binabalak. Alam kasi nila Randy na ang nilalang na yon ay hindi pangkaraniwan. Pagdating nito sa lugar na kinalagpakan ng kasama nila, yon ang ginamit nilang pagkakataon para makatakas. Awa naman ng Diyos, narating nila ang kanilang baryo nang hindi na sila nito naabutan. Pagdating nila roon, kagad naman silang humingi ng tulong mula sa mga tanod na nagbabantay sa kanilang barangay. Pagkarinig nito sa kanilang sinabi, dali-dali naman itong sumilip sa palayan para hanapin ang kasama nilang nawawala. Akala nila literal na pupunta roon ang mga ito, pero nakita nila itong nakamasid lang. Maya-maya pa, bumalik na ito sa kanilang kinaroroonan para ilahad ang mga nakita nila. Wala namang tao roon ah. Baka yung kasamang sinasabi ninyo, umuwi na. Puntahan nyo na muna sa bahay nila. O hindi naman kaya bumalik kayo rito bukas. Nang marinig naman ito ng isa sa mga kasama nila, bigla naman itong sumagot sa tanod ng, Bakit bukas ba? Hindi ba pwedeng ngayon na? Ngayon na? Hindi kayo ang pumunta. Hindi pa kami nagpapakamatay. Kaya kung gusto nyo, kayo na lang ang maghanap. Huwag nyo kaming idamay. Meron kaming mga pamilyang inaalagaan. Sige na, uwi na. Pagsagot nito, kagad sila nitong itinulak papalayo. Kaya imbis na magpumilit, nagdesisyon na rin silang umuwi. Ayon sa kaibigan nila, tama naman yung sinabi ng hininga nila ng tulong. Aminado rin ito na nag-iingat lang ang taong yon, kaya hindi nila ito pupwedeng pilitin. Nang marinig naman ni Randy ang sinabi nito, dali-dali naman siyang nagpaalam sa grupo. Pag-uwi niya sa kanila, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng matinding takot. Habang tulalang nakatayo sa tabi ng kanilang pinto, hindi niya namalaya noon ang kanyang ama na tahimik na palang pinagmamasdan siya. Pagpang-abot ng kanilang mga tingin, dahan-dahan itong tumayo habang nagwiwika sa kanya ng, Bakit parang lukot na papel yung mukha mo? Huwag mong sabihin sa aking may nangyari na naman. Hanggang kailan ka ba matututo, anak? Ang tanda-tanda mo na ganyan ka pa rin mag-isip. Para kang tumatandang paurong ah. Ngayong gabi, itaga mo to sa buhay na bato. Kapag hindi ka tumino, pasensyahan na lang tayo. Sa ayaw at sa gusto mo,
susundin ko ang desisyon ng nanay mo na palayasin ka rito. Dahil hindi na maganda yung ginagawa mo. Hindi kami nagkulang sa'yo, Randy. Kaya nasa sa'yo na lang talaga ang problema. Nang marinig niya ito, kagad naman siyang naglakad papasok ng silid. Hindi na rin siya sumagot dahil alam niya sa kanyang sarili na siya nga ang may pagkakamali. Pagkaraan ng ilang minuto, nang makapasok na siya, kagad naman siyang humiga at natulog. Kaso lang, dahil sa mga pinagdaanan nila, hindi niya yun nagawa. Tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, nakikita niya ang nilalang napapasugod sa kanya. Pagsapit ng sumunod na araw, halos puyat na puyat siya. Bandang 5:00 na kasi siya nakatulog, tapos pagtungtong pa ng 6:00, ginising siya ng tatay niya dahil sa mga taong naghahanap sa kanila ng mga kaibigan niya. Paglabas niya ng bahay, nakita niya ang grupo nila na kasama na ng mga tanod. Hinahanap nito ang kanilang kaibigang nawawala na kung saan hindi pa rin nila nakikita. Makailang beses na rin nilang nilibot ang palayan pero wala talaga. Kaya naman nagdesisyon ng grupo na puntahan ang matandang babaeng na minsang nakasagutan niya. Malakas ang kutob ng mga ito na may kaugnayan ang taong yon sa pagkawala ng mga kaibigan nila. Pagkarinig naman ni Randy sa sinabi nito, agad naman siyang tumutol. Kesyo, ayaw na niyang makita ang taong yon, kinasusuklaman niya ito at baka kung ano pa ang magawa niya rito. Pero lahat ng sinabi niya, halatang panakipbutas lamang sa totoong rason kung bakit ayaw niyang sumama. At ito ay walang iba kundi ang takot na pilit niyang kinikimkim sa sarili niya. Ngunit nang marinig ng kanyang ama ang sinabi niya, kagad itong sumagot sa mga kaibigan niya nang, Pasasamahin ko yan. Huwag kayong mag-alala. Hindi po pwedeng takasan niya ang responsibilidad na ito dahil magkakasama kayo nung nagkaproblema. Pagsingit nito, agad siya nitong inutusan na sumama. Akala niya makakalusot pa siya, pero bago siya makasagot, sinalubong na siya ng kaliwang kamao nito. Agad itong tumama sa kanyang tiyan, kasabay ng pagbagsak niya sa lupa. Pagtayo niya, wala na rin siyang nagawa, kundi ang sundi ng tatay niya. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya ang hindi maipagkakailang galit sa mukha nito. Ramdam din niya na hindi siya nito sasantuhin kung sakali mang di siya sumunod sa kanilang mga napag-usapan. Ilang minuto pa ang lumipas. Puyat na puyat man, pinili niyang sumama sa kanyang mga kaibigan. Habang sila'y naglalakad, panay ang kanilang pag-uusap ukol sa posible nilang madatnan sa bahay nito. Ayon sa mga kaibigan niyang nakakaalam sa pamamahay ng matanda, nakatira yon sa dulong bahagi ng baryo. 4 lang ang miyembro ng kanilang pamilya at wala itong kakilala sa lugar nila. Wala rin itong mga kapitbahay dahil yung mga orihinal na naninirahan dito matagal nang umalis sa rasong araw-araw silang nakakaamoy sa lugar na yon ng hindi masikmurang baho. Kalaunan, nang magkasakit ang mga anak nito, dito na yon nagdesisyong umalis hanggang sa ang pamilya na lamang ng matanda ang natira. Bagaman usap-usapan ang tungkol sa istoryang yon, marami roon ang naniwala. Ito rin ang rason kung bakit may mga kasama na sila noong mga albularyo. Nasa 5 albularyo ang kasama nila pinuno para lamang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa. Maya-maya pa, pagdating nila sa masukal na bahagi ng daan, nakita nila ang bahay ng matanda malapit sa kawayanan. Nadatnan nilang may makapal na usok na lumalabas sa bubungan nito, indikasyon na may kung ano itong niluluto. Paglapit naman nila rito, kagad na bumungad sa kanila ang 2 patpating lalaking pinagdiskitahan niya. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali nitong tinawag ang kanilang mga magulang. Hindi nagtagal, lumabas ang mag-asawa. Matatanda na ang mga ito,
At sa estado nila, parang mahigit 100 taon na silang nabubuhay. Isipin ninyo, kulukulubot na ang kanilang balat, baliko na ang kanilang mga gulugod, at halos hindi na nila maidiretso ang kanilang mga tuhod. Ngunit nang masipat ito ng mga albularyo na kasama nila, binalaan sila nito na huwag magbababa ng depensa. Pagtatapat pa ng mga ito na, hindi ganoon ang totoong estado ng mga nilalang na yon. Nang marinig naman ng matandang lalaki ang bulong ng albularyo, bigla nitong itinaas ang kaliwa nitong kamay. Sinabayan niya ito ng pagsambit ng mga katagang hindi nila maintindihan hanggang sa makita na lamang niya ang pangingisay ng manggagamot na nakikipag-usap sa kanila. Matapos nun, dito na nagsalita ang matanda. Huwag kayong magbubulungan ng paninira dito sa aking tahanan. Ang kapal naman ng mga pagmumukha ninyo. Kayo na nga itong nanggugulo. Kayo pa itong may lakas ng loob na magsalita ng masama patungkol sa amin. Pagkasalita nito, tsaka ito tumahimik. Nang mapansin naman ito ng mga kasama nilang albularyo, tsaka ito lumapit sa kanilang kasama para lunasan ang tigalpong natanggap nito. Maya-maya pa, pagbalik nito sa normal, tsaka na nagkaroon ng argumento ang magkabilang panig. Ipinilit ng mga albularyo na malaman ng patungkol sa kinaroroonan ng kaibigan nilang nawawala, pero hindi ito sinagot ng direktahan ng matanda. Ayon dito, wala itong kinalaman sa kanilang mga sinasabi. Mariin din itong inilahad na hindi lang sila ang aswang sa lugar, kaya wala silang patunay na magpapatotoo sa kanilang mga aligasyon. Harap-harapan ding inilahad nito na totoo nga silang mga aswang, pero hindi sila basta-bastang nambibiktima ng walang dahilan. Matapos naman itong mailahad ang tungkol doon, tsaka siya nito itinuro habang nagwiwika ito sa albularyo ng, Ang patunay na nagsasabi ako ng totoo ay ang batang yan. Sa tingin niyo ba, kung halang ang aking kaluluwa, buhay pa yan magpahanggang sa ngayon? Binastos niya ang aking mga anak. Niyurakan ng aming pamilya. Pero tingnan niyo siya, buhay pa rin, hindi ba? Napatawad na namin siya sapagkat hindi kami kagaya ng iba na nabubuhay sa paghihigante at puot laban sa aming kapwa. Marunong kaming makibagay at higit sa lahat mapagpatawad. Kung gusto ninyo, tutulungan na lang namin kayo. Di hamak na mas mataas ang tsansa ninyo kung kami mismo maghahanap sa mga salaring dumukot sa taong inyong hinahanap. Nang marinig naman yon ng kanilang panig, kagad itong nag-usap-usap. Sa isang kisap mata, tila bang nawala ang kanilang pagdududa sa matanda. Subalit kahit gano'n na ang nangyayari, hindi maipagkakailang duda pa rin siya. Alam niya na meron itong kaugnayan, at anuman ito, hangad nito ang kamatayan ng bawat isa sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, matapang na sumagot ang isa sa mga albularyo rito ng, Hindi. Salamat na lang. Pasensya na pero wala talaga kaming tiwala sa mga katulad ninyo. Maraming salamat sa pagbibigay nyo ng oras. Mauna na kami. Pagkasambit nito, kagad naman silang umalis. Naguguluhan man ang kanilang mga kasama, pinilit nitong sundin ang desisyon ng mga taong mas nakakaalam sa kanilang sitwasyon. At sa pagdating nila ng bahay ng kaibigan nilang nawawala, tsaka nila pinag-usapan ng tungkol sa mga nangyari. Kinausap din sila ng mga albularyo upang mas maunawaan palalo ang mga pinag-ugatan nito. Nang marinig naman ng 5 ang lahat ng kanilang salaysay, maging ito man nakapagsabi na merong kaugnayan ang mga nilalang na yon sa pagkawala ng kanilang mga kaibigan. Duda rin ng mga ito sa posibilidad na maaaring iniisa-isa sila nito. Dahil sa sinabi ng mga albularyo, nakaramdam sila ng matinding takot. Randy,
Ninong, sabihan niyo mga kasama niyo na wag na muna silang gumala kapag gabi. Manatili muna kayo sa inyo hanggat hindi pa malinaw sa atin ang mga nangyayari. Tandaan ninyo, delikado ang ating kalaban, kaya kapag patuloy niyo silang minaliit, hindi malabong dumating ang araw na kayo naman ang malagay sa panganib. Naintindihan niyo ba ang mga sinasabi ko? Oo, Manoy. Naintindihan po namin. Matapos ang pag-uusap, pinauwi na muna sila nito. Ayon sa albularyo, na hanggat wala pa silang natutuklasan, magpapatuloy ang kanilang mga ordinaryong buhay. Subalit sa sandali na meron na silang malaman, sasama sila sa mga ito para tumulong. Harap-harapang inamin ng matanda sa kanila na hindi nila kayang lumaban ng sila-sila lang. Kailangan nila ng tulong mula sa mga tao, lalo na sa mga individual na sangkot sa gulo. Dahil sa sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Mahirap para sa kanila na masadlak sa ganoong sitwasyon, pero wala silang magagawa. Alam kasi nila na kapag tumutol sila, ang pamilya ng mga kaibigan nila ang makakalaban nila. Kaya kahit delikado, napilitan silang sumama. Pagkaraan ng 2 linggo, wala namang nangyaring hindi inaasahan. Yung mga albularyo, bihira na lang nilang makita, gawa ng umaraw man o gabi, abala ang mga ito sa paghahanap ng mga kalaban nila. Akala nga noon ni Randy na hindi na nito matutuklasan ang pagkamatay ng mga kaibigan niya, pero nagkamali siya. Dahil makalipas lang ang 1 buwan, may nadiskubre si Manoy Opong na isang lihim na hindi nito inaasahan. At ang lihim na yon ay ang patungkol sa nawawalang damit ng kaibigan nilang naglaho sa palayan. Nakita ito ng albularyo sa daang patungo sa bahay ng mga aswang, kaya nagduda ito. Kalaunan, ito na rin ang nagkumpirma na yun nga ang pumapatay sa kanila. Dahil sa mga nalaman nito, kaagad sila nitong ipinatawag. Nagkaroon sila ng isang lihim na pagpupulong para mapag-usapan ang kanilang mga gagawin. Ayon sa albularyo, na sa puntong yon kailangan nila rito ng makakatulong. Dagdag pa nito na ang pwedeng tumulong lamang sa kanila ay yung mga taong sangkot sa mga pangyayari. Mariin din itong inilahad na hanggat maaari ilihim lang nila ang tungkol sa plano para hindi ito matunugan ng ibang lahi. Isa yon sa ikinababahala ng mga albularyo, gawa ng sa oras na may makaalam ng tungkol sa kanilang plano, posibleng may tumulong sa mga nilalang na pakay nila. Hindi yun magiging maganda, lalo pat karamihan sa kanila ay pawang mga ordinaryong tao lamang. Dagdag pa ng albularyo na kapag kaisa sa katuparan na nila ang plano, kailangan nilang gawin ito ng mabilis at mas epektibo. At para mangyari ito, kailangan nilang magsanay. Matapos ang pulong, dito na nagsimula ang 1 linggong pagsasanay. Sa loob ng linggong yon, wala silang ibang ginawa kundi ang matuto sa paghawak ng armas at paggamit ng mga usal. Madali naman nila itong natututunan, kaya pagtungtong ng ika-6 na araw, mahusay na silang lahat. Nang mapansin naman ito ng mga manggagamot, binigyan sila nito ng 1 buong araw na pahinga. Bago rin sila umuwi, inabisuhan sila nito na magtipon pagtungtong ng Lunes, bandang 4:00 ng madaling araw sa bahay nito. Importante na makarating sila sa tamang oras upang makausad sila ng sabay-sabay patungo sa lugar na malapit sa tahanan ng kanilang kalaban. Nang marinig naman ito ng magkakaibigan, di na sila nagdalawang isip na sumang-ayon. Matapos nun, tsaka na sila pinauwi ng mga albularyong nagsanay sa kanila. Pagbalik niya sa bahay nila, agad naman siyang nakipag-usap sa tatay niya. Lahat ng mga pinagdaanan niya ay inalam nito, nang sa gayoy magkaroon ito ng ideya sa mga susunod nilang plano. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nalaman ng tatay niya ang panganib na kanilang kinakaharap. Gusto kong tumulong sa inyo.
Pero alam kong hindi ako pinahihintulutan ng mga albularyo. Anak, kahit na anong mangyari, umuwi ka rito sa atin. At sana pagkatapos nito, matutunan mo na ang mga leksyon mo. Mahirap para sa isang ama na makita ang anak niya sa ganitong sitwasyon. Pero wala rin akong magawa. Kailangan ng mga kaibigan mo ng hustisya at kayo ang daan para makamit ito. Bukas pag-alis ninyo, hihintayin kita hanggang sa susunod na araw. Hindi ako magpapahinga, kakain, o gagawa ng mga bagay na magpapakalimot sa misyong gagawin ninyo. Nang marinig naman ni Randy ang sinabi ng tatay niya, di na niya halos mapigilan ang pagtulo ng luha niya. Walang sabi-sabi, kagad niya itong niyakap habang mangiyak-ngiyak na sumasagot dito ng, Maraming salamat, Tay. Makakaasa ho kayo. Nauuwi ako anuman ang mangyari. Pagkarinig naman ito ng kanyang ama, abot langit naman ang naging pasasalamat nito sa kanya. Kinahapunan, wala silang ibang ginawa kundi ang magpahinga. At para maging sulit ang lahat, ipinagluto na rin siya nito ng mga pagkaing paborito niya mula noong siya ay bata pa. Matapos nun, magkasama silang naglibot-libot sa baryo para mamili ng mga gamit. Kinahapunan, pagtungtong ng 5:00, naging abala sila sa pag-iihaw ng karne sa labas ng bahay nila. Subalit habang abala sila sa kanilang ginagawa, hindi nila namalayan ang pagdating ng matanda. Pagsilay ni Randy dito, bigla siyang binalot ng takot at pagtataka. Hindi siya kaagad nakakilos sa kinaroroonan niya dahil maging siya man nasorpresa sa pagdating ng matanda. Hindi naglaon, pagpasok nito sa kanilang bahay, napansin niya ang tatay niya na hindi na gumagalaw. Ilang beses niya pa itong sinubukang tawagin pero di siya nito naririnig. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang magwika sa kanya ang matanda niyang, Tuloy na ba kayo bukas? Sabihin niyo sa mga albularyong naghahangad ng kamatayan ko, huwag silang aatras, ha? Nakahanda na kami. At para mabuo ang aming kasiyahan, kailangan niyong dumating anuman ang mangyari. Dahil kung hindi, marami ang madadamay. At hindi niyo magugustuhan ang kasunod ng lahat ng ito. Matapos itong sambiti ng matanda, kagad itong umalis na para bang walang nangyari. Sinubukan pa itong tawagin ni Randy pero hindi na siya nito inimik hanggang sa maglaho na lang itong parang bula kasabay ng pagsimoy ng malakas na hangin. Maya-maya pa, napansin niya na nakakakilos na ang tatay niya. Nagpatuloy ito sa pagsasalita na para bang walang nangyaring kakaiba. At nang marinig niya ang lahat ng sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik. Alam niya na hindi panaginip ang kanyang mga nasilayan dahil nakakasiguro siya na yon ay totoo. Kaya pagtungtong ng hapon, kagad siyang bumalik sa bahay ng mga albularyo at inilahad niya ang lahat ng mga nakita at narinig niya na siya namang labis na ikinagulat ng grupo. Dahil dito, kung kaya't napaaga palalo ang misyon nila. Ora mismo nagdesisyon ng mga ito na susugurin nila yon pagtungtong ng 8:00 ng gabi noong mismong araw na yon. Walang sabi-sabi, dali-dali nitong pinuntahan ng kanilang mga kasama para ipaalam ang tungkol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ni Randy, di siya nagdalawang isip na umuwi para maibalita ito sa kanyang ama. At nung marinig naman ito ang sinabi niya, kagad itong pumunta sa bahay ng albularyong tumulong sa kanya. Ito ang naging daan ng tatay niya para matulungan siya. Paglalim ng gabi, tahimik na silang umusad. Walang kibuan ng lahat hanggang sa makita nila ang bahay ng matanda. Pagsilay naman nila rito, dali-dali nila itong sinugod bit-bit ang mga sulok at nang makalapit na sila, agad nilang sinilaban ng bahay hanggang sa makita nila ang pagsilabasa ng 4.
At sa pagtayo nito sa kanilang harapan, nakita nila kung papaano ito lumutang habang nagpapalit ng anyo. Sa isang kisap mata, bigla nilang napansin ang paglaki ng bunganga nito na para bang dahan-dahang humihigop sa mga kaluluwa nila. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi na rin sila nagdalawang isip na sumugod. Sa hudyat ng mga albularyo, agad nilang sinugod ang mga ito at walang habas na pinagtatataga ng mga dala nilang sundang. Kaso lang, kahit anong gawin nila, hindi tumatama sa katawan nito ang talim ng mga armas nila. Literal na tumatagos lang yon na para bang isang ligaw na espiritu ang kanilang nakalaban. Nagtagal ng kalahating oras ang pakikipaglaban ng kanilang panig bago tuluyang madaig ng matanda ang dalawa sa mga kasama nilang albularyo. Ayon sa kanya, na kaya natalo ang mga ito dahil hindi nito namalayan ang bitag na inihanda ng mga nilalang. Bigla na lang nitong kinain ang mga karga nilang tangan hanggang sa tuluyan na itong manghina at malapa. Dahil sa pangyayari, kung kaya't kaagad nilang naramdaman ang paghina ng grupo nila. Matapos nun, dito na nagsimula ang isa-isa nilang pagkatalo hanggang sa siya na lamang ang natira. Ang buong akala ni Randy katapusan na niya. Pero bago pa man ito mangyari, biglang dumating ang kanyang ama at ang kaibigan nito para iligtas siya. Paglapit ng dalawa sa mga nilalang, kaagad nila itong sinabuyan ng asin kasabay ng pagbato nila ng mga balat ng nyog na umuusok. May halong kamangyan ng mga ito na siya namang bahagyang nakapahina sa mga nilalang. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon ng dalawa para maitakas siya. Ngunit sa kasagsagan ng kanilang pagtakbo, aksidenteng nakalmot si Randy sa likod ng nilalang na humahabol sa kanila. Gayunpaman, hindi sila nito napigilan hanggang sa makatakas na silang tatlo. Pag-uwi nila ng bahay, kagad siya nitong binigyan ng paunang lunas matapos nitong mapansin ang pamamaga ng kanyang sugat. Labis-labis na rin ang naramdaman niyang panghihina sa puntong hindi na siya nakakasagot sa mga tanong ng tatay niya. Mabuti na lang epektibo ang gamot ng kaibigan nito, kaya pansamantalang napawi ang sakit na pinagdadaanan niya. Dumaan ang mga araw, naiwang nagpapagaling itong si Randy. Kahit kaya niyang tumayo, literal lang siyang nasa silid niya. Wala siyang gustong makausap maliban sa kanyang pamilya at hanggat maaari, iniiwasan niya ang tungkol sa mga usaping may kaugnayan sa mga kaibigan niya. Inakala rin niya na ligtas na siya noong mga sandaling yon, pero pagtungtong ng 3 araw, bigla na lang siyang nagdeliryo. Ang masaklap, wala roon ang kaibigan ng kanyang ama dahil humingi ito ng lunas sa maestro nitong Divino. Kaya kahit subukan siyang isalba ng kanyang ama, wala pa rin yung nagawa. Kalaunan, pumanaw itong si Randy. Sising-sisi noon ang tatay niya kung bakit hindi pa siya nito isinama sa kaibigan nito pabalik ng lampusan. Naniniwala kasi ito na hindi sana mangyayari ang bagay na yon kung sumunod ito sa desisyon ng kaibigan niya. Ngunit anuman ang gawing pagsisisi, huli na ang lahat. Nang paglamaya na ang labi ni Randy, tsaka pa lamang pumunta ang kanyang mga kapatid. At dito nito nalaman ang totoong nangyari sa buhay niya bago siya mamatay. Akala nila doon na magtatapos ang kanilang pagdadalamhati, pero pagtungtong ng araw ng libing, natuklasan nila na ninakaw din pala ng aswang ang tunay niyang katawan. Sinubukan nila itong puntahan sa bahay nito pero wala na sila roong naabutan. Kaya kahit masakit sa kanilang loob, pinilit na lamang nila na tanggapin ang lahat ng nangyari sa kanya. Dumaan ang mga taon, nabuhay ang kwento ni Randy sa puso ng kanyang ama at mga kapatid. Ang masalimuot nilang karanasan ang naging leksyon sa kanyang mga pamangkin para wag magpakalulong sa bisyo at para maiwasan ang mga taong nagbabalat kayo bilang totoong mga kaibigan. Gawa nga ng yon ang nagpahamak kay Randy.
Pero ang malaking tanong ng mga taong nakakarinig ng kwentong ito, kung saan na napunta yung dibinong bumasag sa sumpa ng gabunan.